So Autoboys, for today mag-install tayo ng lowering spring for Honda BRIO, Opo. Ang likod ay 1.5. Ang gulong niya 195/50 Daw electric binili 15 mo ano, sabi ni Kuya. 3.5 front right. Yung rear alas po pero 3.5 sikip eh. 3.5 din yung right rear, then left rear 3 lang, Nakaraan lang yun. and front Tawag Jay, takbo ako ron eh. 3. So I think medyo naka-incline lang yung napwestuhan yung park. So all in all 3 to 3.5. 3 yung left, 3.5 yung right. Okay, so install na natin. Ano siya papalitan. So Autoboys, bukod sa L&T lowering springs, pinakabit na rin ni boss yung 1320 niya na strut bar. Thank you, boss, ah. Okay, boss. Salamat. Okay na, boss, no? Nandun na lahat, no, sa likod. Oh, thank you, boss. Hindi na ako mag-aircon muna. Ano na, bibitaw niya. Thank you. Ingat.